Ito ang bayan ng San Marcelino, kung saan matatagpuan ang New Zealand ng Pilipinas. Ako naman si Aports, isang motovlogger na ang goal sa buhay ay maikot ang Pilipinas gamit lamang ay motor. At isa ang Mapanuepe sa gusto kong mapuntahan. Mula Cavite, kinailangan namin magmotor ng halos 5 oras para marating ang bayan ng San Marcelino sa Zambales. At another 2 hours papuntang camping site sa Mapanuepe Lake. Talagang nasubukan ako sa ride namin na to dahil kailangan motorin ang makapal na lahar at mag-river crossing bago marating ang lake. Pero lahat ng pagod, for sure mawawala pag nakita mo na ang nakakamanghang ganda ng tinaguriang New Zealand of the Philippines, ang Mapanuepe. Dahil gusto naming maaga dumating sa Mapanuepe, 1 AM pa lang ay bumiyahe na kami mula sa Cavite. Let's go! We have another ride. So kasama pa rin natin si Babes. Malayo-layo ang babiyahin natin ngayon. Punta tayo ng Zambales. Sa may San Marcelino. Alam nyo na, saan tayo dadiretso. May ako na siguro sa'yo malang tong vlog natin dahil anong oras pa lang malayo-layo pa kami at madilim pa. No, pag medyo lumiwanag na mga birds, balik ako kayo. Alright, let's go! Okay, water break muna kami. Water break. Ganda ng aqua plasma. So, dito na kami sa... Hindi ko pa rin alam. Pero Pampanga pa rin to eh. Pampanga. So, isang oras pa. Nakarating na tayo sa may San Marcelino, Zambales. Pahinga lang kami saglit. Tal, nantay din namin magliwanag. Pag tingnan nyo mga ports oh. Ayan, paliwanag na. Hinihintay natin para pag dumaan tayo, papasok na New Zealand. At least makikita natin yung view. New Zealand talaga. Layo-layo biyahe natin. New Zealand to mga ports. Bakpak na hindi kami mga birds. So yan, so ang oras pa nadaanan natin is Paangeles na pala, pa Dinalupihan, tas Olongapo. Ay malapit na, konti na lang. Right. Yan, maganda, medyo nagliliwanag na. Ano nangyari dito sa truck na to? Dahil basag eh. Nabangga pala oh. Ayun oh, tinumbok. Durog oh. Ay nako, di talaga maiwasan yan pag mga ganitong oras kasi maluwag, lahat humahataw, maharurot, iba pa inaantok kasi nung oras na, lalo na yung mga truck, nalayo pa ng mga biyahe niyan. Kaya ako medyo ingat talaga ako pag sa truck eh. It's either lampasan mo na or paunahin mo, yun lang yun. Okay mga ports, kanan tayo dito sa may Dinalupihan. Okay, Dinalupihan, Bataan na tayo. Lapit na pala tayo, 1 oras na lang. Puro bundok na dun, no? Ayan, morning goods mga ports. Maliwanag na. Ganda, oh. Oh my God. Ayan, napaka-presko ng hangin ngayon mga ports. Sana mukhang okay yung ganitong oras magpunta ng Mapanuepe. Kasi nabalitaan ko nga doon sa mga kaibigan ko. Pumunta kasi sila, dumating sila parang patanghali na. Sobrang init daw eh, kahit madilim, walang hangin eh. At least ito, dadating tayo ng Mapanuepe siguro mga 7 AM. Kasi baka 1 oras yung rough road, di natin sure, di kasi natin kabisado. Wala rin tayong tour guide, kaya hahanapin natin. Magsana tayo maligaw doon. Sana hindi ganun kainit pagdating natin. Sarap sana kung gigising ka sa Mapanuepe ng ganitong oras, no? Damn, ayun, puro bundok na oh. Ganda oh. Alright. Kahit sobrang nakakapagod magmotor dito sa norte, talagang hindi ka naman mabibigo sa mga makikita mo. Napakaganda. Sulit na naman ang biyahe natin. Sulit. Ganda ng kalsada rito. Ang haba, may ilaw. Dapat sa buong kalsada sa Pilipinas may ganyan eh. Para alam mo yun, di ba? Kahit gabi, kahit walang mga street light, makita mo lang yung linya ng kalsada. Goods na eh. Ganda ng puno oh. Galing oh. Parang kinorte talaga para takpan dito. Kaangas eh. Tignan nyo, isa rin oh, kabila rin oh. Yeah, medyo may konting bangkingan tayo madadaanan. Nako mga ports, dito ata yung kalsadang muntik ako sumemplang dun sa endurance eh. Dito yun. Yan oh, ganyan-ganyan yung kalsada na yun oh. Mag-iingat tayo dito. Nadoble ingat tayo, kasama natin si Babe eh. Nahihirap na, baka pag dumulas kami dalawa, hindi ko na may tutukod to. Mabigat kami, kaya dahan-dahan tayo. Kung babalikan nyo yung sa endurance ko, yung bigla na lang dumulas yung gulong ko, dito yun. Ewan ko, yung spalto nila parang may halong langis eh. Hindi ko makakalimutan tong kalsada na to kahit madilim. Talagang pinatibok na ito yung puso ko na matindi. Ito yun, dulas niya no. Dahan-dahan tayo dito, nako. Nakakabahan ako. Okay na yung ako lang yung sumemplang eh. Pero pagkasama natin si Babe, di pwede. No. Oy, solid. Uy, grabe, para tayo nasa ibang bansa. Ganda rito ah. Twisties, pababa. Ang sawo. Sabay biglang siko. Grabe. May mga ports, sa Olongapo na tayo. Malapit-lapit na. Nakakarating na tayo ng San Marcelino. Pupuntahan na natin yung Mapanuepe. Bebo? Bang! Mga ports, welcome to Subic, gateway to Zambales. Lapit-lapit na. Nararamdaman ko na. Nabasa ko na yung word na Zambales eh. To Zambales, use bypass road. Kanan pala tayo dito. Yan, dito medyo tutulin na tayo ng konti dahil maayos-ayos na yung kalsada. Pero medyo maliit ang kalsada rito. Oops. Pasa. Ang ganda, babe, oh. Bam! Ganda. Napakaganda. Tama-tama lang yung araw, mga ports. Di ba? Di masakit sa balat. Tama-tama para lakbayan ng Mapanuepe. Woo! Ahon, sabay lusong. Let's go. Bam, ganda na kalsada rito. Konti na lang sasakyan. Alright. Ganto oh. Panalo oh. Quality. Ganda no? Ganda. National Highway. Kanan tayo dito. Okay, palabas na tayo ng Subic and papasok na tayo sa Municipality of Castillejos. Goal natin is makapunta sa San Marcelino. Alright mga ports, ito na ata tayo sa bayan ng San Marcelino. Ito na ba yung arko? Tingnan natin. Ito na nga. Ayun! Touchdown! Welcome to San Marcelino. Alright, home of the juiciest Singkamas. Alam nyo ba na ang San Marcelino ay unang itinatag ng mga Ilocano sa Castillejos? Ang San Marcelino ay inorganisa bilang isang baryo noong 1843. Ito ay nasa ilalim ng jurisdiction ng Castillejos mula 1843 hanggang 1846. Naging isa din itong baryo ng San Narciso mula 1846 hanggang 1849 at naging baryo din ng San Antonio mula Mayo 1849 hanggang Marso. Ngayon, ang San Marcelino ay kilala na bilang Singkamas Producing Capital ng Zambales, kung saan nagaganap din ang Singkamas Festival na siyang ipinagdiriwang ng masaganang ani ng Singkamas sa bayang ito. Okay mga ports, so dito na tayo sa bayan ng San Marino. Gugutom na. Bayan ng San Marcelino. So pupuntahan na natin yung Mapanuepe. Pagkadating natin ng pupunta lang tayo sa may public market ng San Marcelino, tapos doon na malapit yung ano, yung daan papuntang New Zealand. Kaya let's go. Konti na lang, 3 minutes na lang. Sobrang lapit na natin. Napakaganda ng bundok doon. Oh. Alright, maghanap-hanap lang kami ng pagkain muna rito kung may mabibilhan, tapos babaunin na lang namin. Sana meron pa. Baka dyan sa may public market may mga mabibilhan ng pagkain. Parang puro sarado pa, babe. Ito na yung public market. Eh, dyan na tayo kakanan, babe. Parang wala tayong mabibilhan ah. Ay mga ports, so bumili lang kami ni babe ng pagkain. Ulam tsaka kanin lang dito sa karinderia na to, sa eatery na to, Eliana's Eatery. Yan, tapos nagtanong na rin kami ng kung tama tong daan na to papuntang Mapanuepe. So tama naman, dire-diretso lang daw. Tara, subukan natin. Di na kasi tayo magtutour guide, sayang pera. Kaya try na lang natin explore. Ang sabi lang, advice lang sa atin nila ate, wag daw magtatanong sa mga aita. Ewan ko, sabi nila ate ha. Kasi may mga ibang riders daw na parang nililigaw. Iba yung tinuturong daan kasi nga gusto nila na parang irentahan mo sila para magbayad ka, para ituturgan nila. Tuturo sa yung tamang daan. Wala tayong tatanungan. Kunwari alam natin yung kalsada. Bahala na. Ito na ang simula. Basta marating natin yung tulay na bakal. Malapit na tayo dun. Sana di tayo maligaw guys. Hanap na lang tayo ng matatanungan na tingin natin mukhang mabait. Yung hindi mukhang tour guide. Tanong-tanong na lang tayo. Meron naman sigurado magtuturo ng daan sa atin yan. Sabi ni ate, dire-diretso lang daw eh. So diretsoin lang natin to. Ito na, nakakita na ako ng mga lahar. Ito na ang simula ng pagdurusa. Ito na ang simula babe. Woo! Grabe yung mga daanan, no? Tanong tayo kay kuya. Bossing! Sir, pwede magtanong, dito ba yung Mapanuepe? Diretso pa ho? Okay, sige. Thank you, sir, ha? Ay, magsalita ni kuya. Silent lang siya, silent. Grabe, ang ganda, oh. Dito masusubok ang ADV natin. Grabe, puro lahar. Dahan-dahan lang tayo, bawal madulas. Wala tayo laban dyan, oh. Dakte. Lalakas na mga ganyang motor. Okay guys, update ko lang kayo. Wrong way kami. Dito daw pala dapat. Teka, Atay tayo. Dito pala dapat. Nako, medyo malalim-lalim na nga to. Ah! Woo! Let's go! So tama yung tinuturo ni Google Maps. Alam ni Google Maps on the way. You know, Google Maps show me the way. Napakaganda. Grabe, napakadami. Puro lahar. Sana tama to guys. 28 minutes. Di naman din pala ganun kalayo. Basta pinin ko Mapanuepe Lake. Sana may makita tayong ano, motor or motor na makasabay para mas madali. Hindi tayo pwede sumabay sa 4 wheels eh, kasi alam ko iba yung dinadaanan ng 4 wheels. Kain alikabok. Ay, salong-salo. May lake doon, di ko alam kung yun ba yun, pero tinuturo ni Google Map kakanan tayo eh, oh. May buong araw tayo para mag-explore. Tulungan mo lang ako tandaan lahat ng dinaanan din. Eto, may liko na rito. Mukhang tama to. Tiahabulin lang natin dito yung mga daanan ng ano, dinaanan ng motor, oh. Yung maliliit na trail. Tanong tayo dito. Boss, dito ho ba yung pa-New Zealand? Tama ho ito? Pa-New Zealand ho? Tama ho ito? Oo yata. Boss, thank you. Oo yata. Boss, dito ba yung pa-New Zealand? Pa-New Zealand? Okay pa, thank you. Napakatarik. May akyatan din pala rito. Oh, accident porn area na naman. San Rafael. Woo! Ang ganda dun. Uy, isapot. Alright. Diba, di ko akalain may ganito palang dadaanan. Paket ng bundok. Medyo ingat lang tayo sa pag-banking-banking kasi manipis yung kalsada. And minsan ay bumubulag ang mga sasakyan. Ayun, Barangay Aglaw. Welcome. Landslide porn area. Let's go. Mukhang legit naman itong dinadaanan natin guys. Basta dara-diretso lang naman ito. Wala may balilikuan dito eh. Woo! Sarap ng daanan dito. Itatawid dagat na ito eh. Parang dapat ata doon tayo sa lahar kanina eh. Parang hindi ito yung dinaanan eh. Ewan ko. Pala na. Ay, may nakamotor din doon. Sundan natin yun si ate. Hindi, mukhang hindi taga dito eh. Oh, mukhang ano eh. Mukhang nagtatry. Mukhang taga dito nga. Ay, parang ito nga yung sa may port eh. Bahala na. We'll see, kaya nga eh. Hindi, magtatanong na lang tayo. Parang sa port nga to babe. Mukhang wrong way tayo ah. Mukhang sa kabila dapat tandaan natin ah. Nako, lake na. Nako, bangka nga babe. Mali tayo ng dinaanan. Dapat dun sa lahar. Ito nga yung sa ano, ito nga yung sa port. Mali ang daan natin. Wala, mali, di dito. Doon sa kabila ang daan. Oh, wala nang daan dito eh, 'di ba? Wala, bababa tayo uli ng bundok. Doon nga 'yon, 'di ba? May nakita tayong nag-tour guide. Kumanan tayo, 'di ba? Tapos sa kaliwa palahar, dapat doon. 'Yun lang, babe. Okay guys, balik tayo. Ito pa lang na pinang Google Map natin. Mapanuepe Lake. So, dyan yung port, yung magbabangka ka kapag mga naka 4 wheels kayo, gusto nyo magbangka, dyan yung daan, tapos itatawid kayo ng lake para makapunta sa camping site. Pero hindi tayo dun eh, balak natin is dalhin tong motor natin sa mismong camping site. Kaya balik tayo, no? Dinaanan natin kanina. So kanina may dalawa yung daan kanina eh, yung may tour guide na nag-aalok sa atin. Kumanan tayo rito sa pataas ng bundok, so dapat doon tayo sa left side para doon tayo dadaan sa mga lahar. Pero pinakita ko lang talaga sa inyo yung port. Palusot na lang dahil naligaw. Pambira. Alright, let's go. So ito na yung tamang daan, ito yung sa lahar. Doon kami umakyat kanina, oh. Yun, oh, dalawa kasi yung daan dyan. Umakyat kami sa may sementado, paket ng bundok. So dito dapat sundan nyo lang yung lahar. So tama na siguro to. Dito sir, pa New Zealand. Ah, sige. Thank you. Wala ko naintindihan. Pero tama na to, lahar. Ito na yun. Naligaw tayo eh. Okay lang yun, at least na-experience natin. Kung gusto mo mag-boat, alam na natin, di ba? Tama na to mga ports. Pera biro na to, pera biro. Medyo nakakalito talaga yung daanan dito dahil wala ka halos signage na mababasa kung saan ka dapat pumunta. Kaya, masasuggest ko na magtanong-tanong na lang kayo at kung feeling nyo na hindi tama yung information na nakuha nyo, hanap kayo ulit ng mapagtatanungan. Or the best is panoorin nyo lang ng buo tong video ko para di ka maligaw, katulad ko. Tama na to, babe, manalig ka. Wala ka na bang tiwala sa akin? Sipat-sipatin mo lang yung ano, yung tulay na bakal. Makikita natin yan. Malayo-layo pa eh. ADV number 1. Yun na tayo maliligaw. Wala, dead end na. Hindi ko alam kung dyan tayo. Parang hindi, no? Parang wala naman dinaanan ganyan, no? Ay, sarado. Ayun, oh. Let's go. Ayun na yung tulay na bakal. Woo! Babe, parang nakakatakot dyan, ha? OMG, parang nakakatakot dun, guys. Kaya natin yan, tiwala lang. Up, up, up. Aray. Woo. Alright, ayun o, yung mga motor. Okay, safe pa dumaan, safe pa. Ayan yung tulay na bakal. Nako, babe. Walking, walking muna. Yan, let's go. Uy, parang nakakatakot dito, ha. Ulo, parang lulubog yung ano, daanan. Ano yun ba? Grabe, nakakatakot dito mga Aports. Pucha, wala titingin sa gilid. Ay, grabe. Uy, may butas. Ay, nako. Saan tayo? Kasi na dumaan. Ayun. Uy! Woo! Ang bihira. Ah! Ang hirap na daan, babe. Let's go! Alam nyo ba na ang Mapanuepe ay nabuo noong 1991 na naging resulta ng pagsabog ng Mount Pinatubo? Naharangan ng lahar ang agos ng dalawang pangunahing ilog ng Mapanuepe Valley, ang Maranella River at Mapanuepe River na nag-uugnay sa Santo Tomas River sa kanluran. At dahil naharangan ng agos ng mga nasabing ilog, ang pagtaas ng tubig ang naging sanhi ng paglubog ng Mapanuepe Valley, kabilang ang mga barangay ng Aglaw, Kuhawen at Ili ng San Marcelino sa Zambales. Ipapakita ko sa inyo ang itsura ng Mapanuepe ngayong araw na ito, maya-maya lamang. Okay mga Aports, so hanapin na natin yung campsite. Grabe, hirap magmotor dito. Mudulas talaga eh. Doble ingat. Tumaob tayo. Para napuno na ng buhangin yung sapatos ko. Ay! Tanong, saan na tayo dadaan? Bihira. Puro diretso lang naman ata ito. Wow. Adventure! Fuel for adventure! Hello, hello, hello! Medyo mahirap siya, ha? Walang ADV number 1 dito. Panguhula na lang ako. Kakanan tayo. May mga dumaan ba motor? Eh, may mga dumaan na motor, oh. Nako po. Na sana tama to, guys. Ang hirap. Maligaw. Eh, kita ko rito. Puro motor ang dumaan, eh, oh. Hala. Alalim. Dito, pwede tayo dito sa gilid na to, eh. Baba ka muna siguro, babe. Para di tayo. Para sure lang. ADV number 1! Tapos pauwi, dito pa rin tayo dadaan. Ang saya. Tignan natin si tatay ko saan dadaan. Ayun. Yun ang tamang daan. Ah, di ba? Sundan natin si tatay. Doon papunta yun. Doon natin. Sigurado doon ang daan yan. May ibang pupuntahan niya. Ay, huminto, ah. Saan ba? Tay, saan ba pa yung daan pa, ano? Camping site. Ah, dito ho. Okay, sige. Thank you, sir, ah. Ito yung tatawirin natin, mga Aports. Ang saya, di ba? Fuel for adventure. Himuta pa ako. Fight, fight, fight. Ayan si babe, oh. Para lang mabidyan ako. Grabe effort. Go, hala na, ilusong na natin to, guys. Parang mas mababaw doon, no? Ay, sa kabila, parang mas mababaw sa dito sa kabila, eh. Ah! Ah! Alright. Woo! Pagod ka na, babe? Go. Hala, may daan pala doon, no? Ay, hindi pala. Okay, guys, so tama naman to, tinatahak natin, no? So, ang palatandaan nyo na lang. Ay, meron pa rito. Hindi, merong mababa. Ang palatandaan nyo na lang is kaya to. Wow! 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 Ayun na yung campsite. Yes! Uy! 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 Woo! Nakikita ko na yung mga bahay-bahay dun, guys. Tama, tama to. Malalim na naman, babe. Ready ka? Ready? Hindi, sakay ka na lang. Hawak ka. Hawak. Wow! Wow! Lalim! Doon tayo, mas mababaw doon sa kabila. Eh, epic to. Grabe. Uy, mabaw ba? Parang malalim din. Isa pa. Alright! Woo-hoo-hoo! Success! Grabe yun. Dadaanan natin uli mamaya yung pauwi. Meron pa rin! Hala, parang alalim na na eh. Ito, babe. Go. Oh, ADB. Oh, parang nasa yung campsite? Tama ba to? Okay, guys, tama naman itong pinupunta natin. Diyan na yung campsite. Maamoy lang yung clutch natin, eh. Kaya pinagpahinga ko lang saglit. Ininto ko muna. Okay, let's go. Alright. Oh. Pahinga muna natin. Maamoy yung clutch ko, eh. Kasi masyado nakababad. Kala niya kanya yung nasusunog. Wala, medyo hirap yung motor kasi mabuhangin, eh. Kaya nasunugan yung clutch natin. Pero okay lang naman yun. Ayun na, may flag na, oh. Parang dapat dito, ah. Parang dapat dun, ah. Okay, yan na, guys. Dito na tayo sa campsite. Sundan lang daw yung flag. At least ito, maayos-ayos na yung daan. Oh, may... Teka, flag ang sundan daw, eh. Ay, dyan, oh. Oh. Ah, dyan doon yung kayo papunta. Hey po, thank you po. Ah, kayo. Takto. Sila pala nagtitinda ng tubig. Sundan natin sila. Okay. Ah, sir. Okay, daw. Instant tour guide tayo, guys. Malayo-layo rin pala to, no? Alright. Ay, saan ba daan? Ay, sa gitna. Tayo, kabisado nila, eh. Sundan natin sila, guys. Atay tayo, babe. Baba muna. Baka bumagsak tayo dyan. Salamat dito kay la kuya, mabait. Naantay pa tayo. Ha? Layo din pala, no? Wala ko, malapit lang din, eh. Yun yung campsite, let's go! At narating na rin namin ang Mapanuepe Lake. Ano, tingin mo, saan maganda? Alam ko, may mga kubo doon, pwedeng rentahan. Ihaw-ihaw sila, oh. Tingin-tingin ka na magandang... Marami rin pala nagka-camping kahit weekdays, no? Ba, may naka-ATV po. O, pwedeng rentahan yan. Alright guys, touchdown kami dito sa Mapanuepe. Babe. Ganda, oh. Babe. Ito yung spot na kuha namin. Kasi kita yung lake. Kanyang spot lang. Basic yung daanan. Hindi ako nahirapan doon sa dinaanan. Eh yung ano, gusto kong puntahan yung lumubog na simbahan, malayo pala. Ayun guys, oh. Game, simulan mo na ang pagbabaklas. Wala kami dinalang tent or duyan. Day tour lang naman kami mga birds eh. So mamaya uwi na rin kami. So yung mga dinaanan kanina, grabe. Hindi ko na maalala sa utak ko paano tayo uwi mamaya. Bahala. So dami natin tubig na dinaanan. Yung clutch ng motor natin, umaamoy na kanina, pandami na nakakaamoy, nakakaya. Yan, dala namin na ito lang, dalawang foldable na upuan. Tambay lang kami rito, chillan talaga. Yung mag-tent kasi napakainit. Ay! Gas, babe. Nagasgas yung box ko. Ito, nabutas siya. Kaya mo ito. Okay lang yan, di ba? Dapat pala nilagyan mo ng tawil. May malay ko, ayun, nabutas siya. So kumiskis ng kumiskis to, ayun, nagasgasan. Itima na lang natin. Yun lang, nagasgas. Very easy. Ay! Ay, naku! Hindi na matulog. Uy, ako pa! Okay na, sige na. Hintayin mo ako. Ha? Okay na ako? Ayun guys, medyo nakapag-setup na kami. Oh, grabe ang director natin dyan. Tinan nyo naman yung kuha ng director natin dyan. Nanis, fan TikTok. Yan o. So yun nga, wala kaming tent. Di kami nagdala ng hammock. Day tour lang. So parang picnic style lang. Dala kami upuan. Tapos mat. Kain tayo dito. Pahinga lang. Yan. Let's go. Ganda view. Solid no? Ayun o. Dang, mamaya paliparan natin ng drone. Papaliparan ko ng drone mamaya itong lugar na to. Grabe mga birds, ay naku, sarap ng hangin pala rito. Sarap naman pala yung hangin, hindi naman pala mainit eh. Grabe, napaka payapa dito, napaka tahimik. Maririnig mo lang puro kuliglig eh. Ayan o, tignan nyo naman yung lugar o. Tambay ka lang, kasama yung motor. Kasama si babe. Yan lang ang makikita mo. Panalo. Kasama ang mabait mong asawa. Ay, hindi din. Naninigaw nga kanina eh. Ayan, mat lang kami, sabay tambay. Hindi tayo dyan mga Aports. Wala tayo magagawa dyan, Aports. Guys, sana araw-araw ganito. Napaka-peaceful lang ng buhay. Walang problema. Walang ibang iniisip. Ikaw lang. Sama ang mahal mo at ang pambihirang ganda ng paligid. Lago tayong tropa rito. Come here. Ligarita. Lagi. Basta naman. Ay, naku, nag-swimming ka. Nag-swimming dyan sa lake. Siguro nainitan. Lagi. Get ka, uwi ka na namin. Bait ka pa, malambing. Tumambay na rito. Lagi. Sama sa akin. Tara. Bili tayo soft drinks. Liga. Come here. Let's go. Come here. Tara. Bili tayo soft drink. Ay, kasama tayo mga birds. Come here. Ikot ko lang kayo dito. So, yung lugar ko saan kami nakastay is phase 4 daw yun. Phase, sabi ko kung tama. Sabi ni kuya lang eh. Siningil kasi kami. So, phase 4 daw yun. Yung harap ng lake. Medyo tapat. Tapos dito sa medyo looban. Phase 1 daw yan. Kasi ito may mga tindahan malapit, phase 3. So yun, titingnan natin kung may tindang soft drinks ba dun para makakain na kami. Yun, sarap tumambay dito mga birds. So kung wala kayong mga tent, may mga kubo-kubo sila dito, parang mini cottage. Yan, may mga kubo, pwede nyo rentahan yan. Hindi ko lang alam kung magkano. So yung mga ATV na din sila rito, gusto nyo mag-ikot-ikot yan, pwede nyo rentahan yung ATV. Pero okay, goods naman itong, goods yung version namin doon, mahangin. Hindi siya mainit. Kaya komportable kami doon. May harang eh, nakatandaan dito. Nay, may soft drinks ho kayo? Ano po soft drinks meron? May malaki ho ba kayo soft drinks? Coke na lang po. Magkano po dyan? Okay po, sige po. Ano yun, nagluluto kayo ng noodles? Pwede magpaluto? Magkano sa noodles? Yan po, Lucky Me. Apo. May itlog na maalat din ah. Sa no entrance na itong pastry na eh? Sa no entrance na itong pastry? Dati anak din dito. Pero yan, yung may anak dyan, pinagbawalan yung mga campers na... Kumunta rito? Ay, ba't gano'n naman o? Sayang. Binakuran na o. Sila nagbakod. Pero ito bakod namin. Sa amin ito. Ang ginawa namin para makabili tayo. Eh, binatasan nyo na naman. Gumawa na naman kami ng ganito. Okay na. Importante nakabili. Hindi ka. Minsan, hirap na lang. Hintayin muna ka na ko? Sige po, tayo na lang po. Minsan, mahirap na lang isipin na yun. Kaya, magpuan na lang ka. Kaya na lang. Importante, tuloy ang ano na, tuloy ang negosyo. Alright mga Aports, so kainan na. Ito, bumili lang kami ng ulam sa karinderya. Ayan, higado, ano to? Higado, pork, steak, and eggplant. Torta. Tortang talong. Ayan, tas kanin. Parang di na kayo magluluto, di ba? Mabilisan lang ng mga kami rito mamaya eh. Tas nagpaluto ako doon sa tindahan ng ano, noodles. Ayan, noodles. Alright guys, so tapos na kaming kumain ni babe. Babalik ko lang tong pinagbilan natin ng noodles. Balik natin kila nanay. So yun no, meron naman tayo nakakalungkot na istorya dito. So itong kila nanay, pastry. Binakuran siya. Mapapansin nyo diba, may bakod yung tindahan niya. Binakuran nung may-ari nitong pinag-istayan namin. So parang para wala bumili sa kanya, ganun. Nakakalungkot lang. Ba't ganun? Usually dapat yung magkakalugar, di ba? Magkakasama rito sa lugar na to, sila yung nagtutulungan, pero sila pa yung naglalamangan. Ay nako. So mga Aports, sa mga pupunta rito, may bayad eh. Itong phase, nasa phase 4 kami, may entrance fee. So 25 pesos per head, tama? Oo. 25 pesos per head, tapos 100 pesos sa motor per night. Per night ba yun? Hindi, per day. Per day lang pala. Day tour yun, 100 pesos. Sa sasakyan... Night, hindi ko sure kung magkano. Sa kotse daw, magkano? Sa sasakyan, para 800. Diba? Overnight. 300 overnight. Pag day tour. Tapos day tour nila, 300. So, medyo pricey din. Oo, magsasasakyan kayo. Pero, okay naman. Good naman yung place, tahimik. Pero, masasuggest namin, kung pupunta tayo dito, ganito weekdays. Yan, weekdays kami ngayon. Konti lang yung mga nagka-camp. Ayan, parang solo rin namin yung lugar yun. Tsaka yun, pag weekdays kayo nagpunta tas maaga, makakapili kayo ng spot na maganda. Yan, itong spot na napili namin. Ayan, di ba? Ganda ng spot. Damn! Tas nandun yung lumubog na simbahan, oh. Malayo-layo. Bala ko sana magre-rent kami ng bangkero para makapunta. Gusto ko kasi mapuntaan yung lumubog na simbahan. Kaso, mahal eh, no? 1,000, 1,000. Parang maximum of 5 ata eh, kaso dadalawa lang kami, 1k pa din yung singil ng bangkero, so medyo pricey eh, kaya di na namin tinuloy mga Aports. Alam mo ba may kwento-kwento dito? Oo, may kwento-kwento nga dito. Anong kwento-kwento? Diba lumubog yung lumang simbahan? Kwento? Nakwenta? Hindi nga, diba lumubog yung lumang simbahan na yun? So daming lumubog na mga lugar. Ngayon daw may mga lumangoy dyan sa lake na yan na nawala. Kaya bawal pala ngayon kasi sobrang lalim. Meron daw mga sirena dyan na nangunguha ng tao. Kaya may mga sirena daw dyan na pagala-gala pag nag-swimming. Kasi naman yung nag-swimming dun mamaya, mawala yun. Joke lang. Hindi, tanong natin. Nakalimutan ko yung tanong kanina kay Kuya eh, kasi sabi-sabi yun eh. May sirena daw nangunguha ng tao dyan sa lake. Sobrang lalim daw niyan mga Aports. Sisipin nyo yung barangay kung saan dati nakalagay yung simbahan, lumubog. Grabe. Doon nang nirahin mo sila. Nagdata sila. May may tanon. May tanon, ginawa nila. Tanon, may barangay chairman. Serena. Oh. Ay nako, Diyos ko, wala kayo mapapala sa usapang to. Ano, may kwento-kwento rin? May kwento-kwento rin sa akin. So lupit ang kwento na ito. Yung Serena naging tanod. May ano, pari din na Serena. Kasi simbahan, lumubog. So, nag-build sila ng community. Okay, mga Ports, balikan na lang namin kayo mamaya. Bye-bye! Hanggang dito na lang tong video na to. Sana na-enjoy nyo ang ride natin dito sa Mapanuepe. Pero bago ko tapusin tong video na to, meron lang akong gustong iwan sa inyo. Marahil noon ay masakit, nagimbal-gimbal o nakakatakot ang nangyaring pagsabog ng Mount Pinatubo na kumitil sa ilang buhay ng mga taong naninirahan sa kalapit na lugar nito. My condolences po sa lahat ng mga binawian ng buhay at mga nadamay sa pangyayaring iyon. Ang buhay natin parang kaparehas lang ng nangyari dito sa Mapanuepe. After tamaan ng matinding dilubyo, may mga bayang lumubog at mga ilog na nasira. Meron namang panibagong lugar na umusbong na ngayon ay tinatangkilik ng mga tao at ngayon ay napagkukuhaan na din ang hanapbuhay ng mga residente dito. Lagi nyo lang tatandaan mga Aports, meron at meron talagang bagay na pwedeng mawala sa'yo. Meron at meron kang bagay na isasakripisyo. Meron at meron kang bagay na bibitawan. Pero lagi mo lang iisipin na sa pagkawala nito, merong panibagong mas maganda ang dadating sa buhay mo. Kita-kita susunod. Always remember, ride safe lang, have fun, and peace out.